Speedy. Speedy. My mom taught me the greatest ever can be possible with the help of the greatest home broadband offer. Tattoo at home. I get faster speed, affordable price, with more free items. Get Tattoo at home. Girl, ang swelta na pa mo ng natural shampoo mo. Christina lang na. Naging prinsesa pa. Mas pinarami. Parang hair mo. Mas top pinasulit. Yung Momo natural shampoo. Christina lang. Fantastic. Pinarami. Pinasulit. At the same price. Bakit ka papasok sa isang business kung takot ka naman ma-inlove? Hindi kinakain ng oras ko. Ng pera ko. Kaya kami sa akin. Para sa kanya, puso ang tumibok. Sir, ba't naman ang utak yan? Pwede mo ko girlfriend? Oo, yeah. Sabi sa'yo eh, hindi niya kaya maging single. Para sa kanya, puso niya. Bago pa naman, oh. Pinir mo na. Hindi mo ko kailangang araw-araw magkasama. Show me. Now show me. Subalit beses, subalit ang buwan ng buhay ay bumangon para sa mga kapwa at ang karagatan ng tawa ay bumukso para sa sanlibutan. Buwan ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos. Kasama ng bahay at puso habang minsan para sa ating lahat. Walang natutuwa at tubig na bumangon mula sa puso ng Diyos. Awa para sa ating lahat. Ako ay nananalig sa iyo, O Banal. Bumangon mula sa puso ni Jesus bilang mukha ng awa para sa ating lahat. Ako ay nananalig sa iyo, O Banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Jesus bilang mukha ng awa para sa ating lahat. Ako ay nananalig sa iyo. Pero, alam mo, minsan, nakaawa din ako. Kasi, alam ko lang kita, ano ko, tahimik. Kissy. Speedy. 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 Speedy, Speedy, Speedy. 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 Kissy. Kissy, Kissy. Kissy. Kissy, Kissy. Pero, naniniwala ko, na dapat, Speedy. Speedy. lagi may time out dun eh. Kaya dapat, hindi sinasabay mo ang